Hello guys, what's up sa YouTube Production here? Nandito naman tayo guys no, sa Omaticabong balik-taktakan natin guys. Salamat nga pala kay Ropers TV dahil nga nakita mo na umuulan ng guys yung bawat pinagsasabi ko. So salamat Ropers TV, boss, bawasan na natin yung kasasabi ng guys dahil nga hindi ko nga alam na puro na pala guys yung pinagsasabi ko. So ngayon guys ay gagawa ko ng isang video na yung mga simpleng bagay ay gawin nating cinematic effect. Kasi nga lagi ko lang nakikita sa YouTube na kailangan pang pumunta ng ibang lugar para makagawa ng mga cinematic shot. So try natin gawin dito yung mga simpleng bagay lang gawin nating cinematic effect. So sana magustuhan nyo to, and kung may mga katanungan kayo, comment lang below. Gagawin nating tutorials yan. Okay, so sa YouTube Production here, so this is the cinematic effect ng mga simpleng bagay. So ayun yung mga simpleng bagay na ginawa nating cinematic. So ang istorya dito guys, dapat pahalaga natin yung bagay kahit man malaki or maliit, kasi lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon ay may halaga. Hindi lang naman kasi puro action, funny action film yung makita dito sa Yote. So yun yung ibang genre na video na ginagawa ko. So actually madami pa akong video na ganyan pero hindi ko ni-upload sa YouTube. So kasi ibang trabaho yun. So siguro upload ko sa susunod na video natin. Makita nyo yung ibang ginagawa ko. Mahilig lang talaga ako gumawa ng film. I'm in love with kahit anong genre na film. Basta nagustuhan ko, gagawin ko guys. So sana magsilabasan yung mga ganitong creator. So ilabasin yung creativity nyo guys, kasi wala namang bayad dito sa YouTube. So ayun. So please subscribe, like, comment below. Kung may katanungan kayo kung paano ko ginagawa yung mga video ko, so comment lang and gagawin ko yun ng tutorial.